Ayan guys, bali ngayong araw is isi-share ko sa inyo yung mga konting ganap-ganap dito sa aking tindahan dahil kahit papano is nagkaroon tayo ng blessings from Lolo Whitey at saka syempre dahil sa ating mga viewers and bali nag-share pala ako dito sa amin ng libreng almusal. Kunting ano lang naman, maliit na bagay lang naman. Maghuhulog lang sila or hindi na pala sila maghuhulog dahil naghulog na ako ng 60 pieces na tag 5 piso. Ayan, bali pipindot na lang sila kung chocolate or kape. May sabaw din dyan. Tapos bumili tayo ng pandesal. Ayan, bali pipindot na lang sila. Kasi kahit paano is ano lang din naman yan. Share the blessings, diba? Minsan kasi malumbay yung buhay natin. Alam nyo ba, isa yan sa nakakapagpapuno sa ating buhay. Kapag nakakapag-share tayo is medyo nagagalak tayo. Kahit medyo matagal bago tayo makapag sahod kay Lolo Whitey, okay lang yan kasi kahit paano is parang extra income na rin natin, di ba? Kaya ayan nga, siguro after 4 months ay nakakuha naman tayo ng ayuda from Lolo Whitey. Kaya share the blessings na rin talaga, di ba? Ayan. Kaya lang, kadalasan talaga mga tulog pa yung iba. Kaya, ayan, pakunti-kunti lang yung mga dumarating. Kasi minsan nagigising yung mga tao rito, lalo mga bata, mga 9 or 10, diba? Ayan guys, keep on watching sa ating kunding ganap-ganap, sa ating pag-share ng blessings. Pagpasensyahan nyo na, kunting bagay lang naman yan, pero kahit maliit na bagay lang yan is nakakapagpasaya para sa atin, tsaka para sa iba na rin, diba? Pagpapasalamat ko na rin yan guys sa mga viewers natin, di ba? Kasi kahit papano kung wala naman talaga tayong viewers, is hindi naman tayo sasahod kay Lolo Whitey. Kaya kahit matagal or kahit malit lang yung kinikita natin is mag-share pa rin tayo ng blessings kasi isa yan sa nakakapagpasaya talaga sa atin, di ba? Lagi ko talagang sinasabi na hindi naman talaga nakikita yan or nakukuha sa estado ng buhay yung pag-share natin ng blessings. Minsan kahit mahirap lang tayo, kahit kasi kami, ano lang naman kami, yung asawa ko minimum wage lang naman, ano tawag doon, minimum wage. Minimum lang yung sahod niya, tapos ito nagtitinda-tindahan kami kahit papano, pero yan, hindi lang naman dapat is-take tayo ng take, kailangan din natin mag-give. Yan, di ba? Sabi nga, di ba, mas it's better to give than to receive. Wala namang masamang tumanggap din ng blessings or tawag dito, wala namang masamang tumanggap ka rin ng tumanggap, basta magbibigay ka rin ng magbibigay. Give and take lang yan, ika nga, di ba? Kasi dito sa lugar namin, kung tutuusin is, pantay-pantay lang naman kami rito. Kasi ang trabaho ng asawa nila is minimum. Ang trabaho ng asawa ko is minimum lang din. Wala naman akong ibang pinagkakakitaan kundi yung aking tindahan. Siyempre, kailangan natin kumayod or tulungan yung ating asawa. Kasi kung aasa lang tayo sa minimum, sa sahod, is hindi talaga kakayanin. Lalo na ako, 4 ang anak ko. Tapos nangungupahan kami. Diba? Tapos asawa ko is minimum lang. Kaya, ayan, naisipan ko talagang kahit paano is magnego-negosyo. Pero hindi kasi ibig sabihin na may negosyo ka is mapera ka na, mayaman ka na, hindi ka nawawalan. Kasi yung puhunan talaga natin, diba, is paikot-ikot lang naman. Kaya hindi ibig sabihin na nag-share ako ng blessings is meron na. Talagang lang, talagang kahit nga sabi ko, diba, hindi naman tayo mayaman or hindi naman tayo, pwede pa rin naman tayo mag-share ng blessings kasi yung halaga na i-share natin is hindi naman natin yung ikayayaman agad-agad, di ba? Kaya mas mainam din talaga na kahit paano is mag-share tayo ng blessings kasi isa din yan sa nakakapagpasaya sa atin. Kasi kailangan talaga matuto tayong dumiskarte, di ba? Tapos matuto tayong humawak ng tamang paggamit ng pera. Pero sa pagkain talaga, ayan, hindi ko maikakailang medyo maluho-luho kami sa pagkain. Pero sa mga material na bagay, doon talagang pinamumulat ko yung mga anak ko na kaya naman namin mamuhay nang hindi umiikot sa amin ang material na bagay. Pero sa pagkain talaga, yan, aminado talaga ako na medyo magastos kami sa pagkain. Pero sa ibang bagay, hindi naman. Kung igagastos ko lang din naman sa mga walang katuturan or walang kabuluhan, ayan, mag-share na lang tayo. Mas masaya pa. Minsan, di ba, makikita nyo, meron ako mga upload na kumakain kami sa labas.
para sa akin hindi pa rin ano yun, hindi naman luho yun dahil minsan lang naman. At saka ano rin yun, isa rin yun sa banding ng pamilya. Kasi 'di ba, balang araw lalaki ang mga anak mo. Paano habang maliit pa sila or bata pa, nakakasama natin sila. Kaya ang family bonding is malaking bagay na rin yun sa atin. Is talagang nakakagalak habang kasama pa natin sila at maliit pa sila. Kaya wag sayangin yung panahon na mag family bonding din paminsan-minsan. Hindi naman palagi. Kasi pag palagi na, ayan, luho na talaga yun. Pero pag paminsan-minsan lang naman, ayan, okay pa rin yun. Basta hindi galing sa utang. Kasi baka dumating yung panahon, di ba? Or talagang darating yung panahon na minsan yayayain natin sila. Sila na yung medyo talagang lalaylo dahil mga busy na rin sila. Diba? Pero sa ngayon, ayan, focus muna tayo sa ating pag-share. Ayan guys, buti na lang. Ayan na yung ating mga customer na mga bata. Gising na sila. Siguro hindi ko lang naalala kung anong oras na yan. Nasa biglang nagsabayan dating yung mga bata. Ayan siya, diba? Kaya ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and like. And please click the notification bell. Hindi ako sanay. Ayan guys, keep on watching na lang. Oh, thank you, Shopee. Ano gusto niya? Alam mo nila mo. Ano iniinom niyo ba? Ayan. Salang. Yan kaya ni picture yan. Tay, pinulot daw yung mga longgay mo. Nagkulog daw yan. Baka napaitan. Yan o. Ay, boyfriend kayo, no? Na. Picture mo kasama picture. Pero si Anye. Oh, agi ang... Ay, ki. Kapi na daw, kapi. Kasi nini. Nye. Hulugan mo na. Ay, hulugan mo na. Chocolate yan. Ano ba papakang sa akin? Nakapulang naman ako. Pataw ba? Ano? Pataw. Sige. Ikaw lang maglaglag. Ano na? Baka ilang balik-balik na ako dito. Iyo ka na sa date eh. Ano ka na? Dalawa na. Andito. Dali ka! Dali ka! Magkuha ka ng kape. Siyempre. Kumuha ka na rin sa iyo. Nyew! Naiya ka pa eh. Wala dito si Tony. Alam mo, nandito ah. Wala pa, tulog pa. Ed, kape daw. Kape. Ikaw, ba't hindi ka kumuha sa'yo? Mamaya wala na yan. Wala ka. Ayo. Hindi ka kita, Tijo. Ang laki ni Tijo. Layo-layo ka. Ang laki mo daw, Jo. Ang sexy mo nga, Jo, yung ang hot. Mat na mo. Ah. Pamataw ka. Thank you. Ano? Oo nga, Tijo. Ano oras kayo, Alice? Ano sa'yo? Ano sa'yo? Ito, chocolate. Chocolate patay tinapay. Mamaya. Bawa ka na tinapay doon. Thank you, viewers pala. Thank you, Shopee. Sige, dyan na kayo. Bulugay kayo. Tayo para yun. Saka lang daw sasayaw. Ay, ikaw ni Manang. Chocolate daw. Chocolate. Jumbo hot dog. Buhon na. Kayo kape pa ako eh. Ayan kape.
Sumabantay. Sa'yo na, Chan. Ayun to, libre lang. Pipindot ka lang. Sa dulo sa baw, magpindot sa baw. Nakalagay naman eh. Pipindot ka lang. Kunwari, nagulog ka na. Magic. Oh, wag muna. Sige, dance na dali na. Picture ka ni ate, dali. Edit mo na lang yan. Uy, te, Ay, sa'yo na. tama ka ba? Post mo ako. Ay, wala. Sexy, oh. Oo. Utap mo kami kaya Dance! Dance! Ay, na ako mag-ano. Kapay na, Chan. Ayun na, Chan. Diyan po, antok na. Antok. Yan, Chan. Wala pera daw. Wala pera. Jumbo. Wala pera? Tatay. Sir, blessing. Oo, mamaya bibili. Dapat may pera, no? Pero hindi dyan sa kape. Hindi dahil May pera. Kuha ka ng tinapay, dumilitan mo. Punta mo. Oh, ino mo na to. Kape ka na. Kuha ka ng upang. Tinapay sa paligid. Yan ang tinapay sa paligid. Salamat, kape. Salamat viewers. Salamat viewers. Please share, like, and subscribe sa Teresa Bisaya. Ano ba yung gamit niya? Salamat sa pakape. Salamat. Eh, dito ba yun? Taba-taba. Dito ba yun? Salamat. Diba siya po yun? Salamat. Hey! Pre, libre ka, Thank you. Manisal din. Tingnan mo parang ano. Magkapatid po pala yan, guys. Huwag kayo mag-alala. Subscribe nyo sa Tita Re. Next. Sabi mo, thank you, viewers. Thank you, viewers. Like and subscribe. Wala na ako sa shopping. Wala na laman. Oh, next. Ah. Next, happy ah. Oh, pag-isa naman ah. Kasi dalawa. Kung alam ko lang kanina meron, hindi na dapat ako. Magkape ka pa. Nakatunog. Ayoko na. Ah, sila papani-pani. Oh, Hindi ka pa naman nagkakape. Sige, laglag na. Ay, laglag na. Uy, galing oh. Hindi abot. Spider-Man. Patayin mo! Saksakin mo! Saksakin mo! Kala ko sa pinikula lang yun, pati pala dito meron din. Ay, kita tayo. Tay! Kapi tay! Libre lang. Hey! Libre kape! May ano pa, may pandesal ka pa. Ay, ikaw muna dito sa vlog natin. Yan po si Charian Bakayo, ang namumuno. Isa lang. Oh, pag-isay. Salugan mo na siya. Nanay ko. Ano? Ano ba sa'yo? Minat ako. Kari. Naglalakad. Isa doon. Boom! Nadapa na yung baby na. Librian. Nandapa yan. Nagdapaan na yan. Sakit. Sakit. Dito yan. Naglalakad ka kasi masakit. Nagawa na yan. Nadapa. Ayun na. Look. Susi ko po. Kopi na, may pandesal pa, di ba? Sulit. Dito lang yun kay Teresa Bisaya. Sana next year kami naman. Tatawagin kami ni Ate Teresa bahay namin. Thank you. Bakit nga, pang lima na to. Wala, beng-beng. Post.
Ka lang. Higit ka lang isugan. Yung sa dulo kasi isa lang yan. Sa dulo. Sa mouth ko. Wow! Ano lang sila, Tony? Naglong pa. Sige mo ma'am. Lari pala. Ano si ano? Kapatid mo. Ate Tony. Ayo. Yung dalawa. Ano natutulog natin gabi mo? Laban? Alam mo babae namin doon. Asan si Dodong? Dumating na ba si Dodong? Si Isikel na raw. Ala, kaki, meron yung Isikel. Salaman niya. Dapat, Uy, kuwag mo, Mike. Oh, bolo kayo dyan. Kung galing kayo mag-inom ah. Kaya ano yan? Dati doon nila po Isikel. Dati na ito. Masabi na naman. May pa ako. Uy, bakit ka uwi? may video mo na hawak si ate. Ay, ayos siya. Kita kayo ulit, no? Siya yan. Secret lang. Ano yung magbabalat? Maoy! Maoy, ba't maoy? Siyempre, tatay niya si Maon. Oh, lakas yung tiyan ah. Ano, hugan nila si ano? Si Nice. Nice. Hindi ko maano ah. Tapon nila, ano ah. Harry. Tulog po yata si ate. Harry Duque. May mga sinagising. Kaganina mo pahawak, hindi pa rin. Hindi, bago na yan. Kanina. Oh. Naghulog pa ako, kaya pala sabi ko parang ang dami kanina. Parang siyang nakatutok lang. Ang dilim? Madilim lang po yung skin kasi lobat niya. Pero maliwanag yan. Mahulog. Chan Chan! Christian! Aba, malalakad ah. Bakit ka mag-iingay? Papalulo yun eh. Love-love yung mamalala. Wala ng baso. Ay, hindi heating. Heating man, nagiinit ang tubig. May 63 po. Wait lang, be. Pwede na? Ayun. Kapidyo ka pala. Kita ka na shoot ako rito. Bakit? Sino na? Alisa ka na. Thank you sa kapete, Tre. Huwag ka mag-thank you. Thank you, Buyor. Ano, viewers? Ayun na yung pipi. Mimay, ayusin mo, Mimay! Tagal naman ito bumuka. Tatay daw, dalawa daw. Isa lang. Sabi! Lagot kay Ba't ako? Kasi ako po ay sabi yung... Tanga, pag sinapakan niya ni Chanchan, pag ikaw sinapak ni Chanchan, uwi ka talaga kalataan nito. Libre lang yan. Tara, ayun, napindot ka na. Ay, si Kite oh. Si Marites. Ay, si Maring Kite. Okay, chill mo. Okay. Ayan, guys. Please subscribe. Free area. Mainit. Uy, te. Enjoy. Patay! Ito na siya.
Pwede ba di ka? Happy tayo. Tabako na to. Ay, hala, zombie na si Chan Chan. Picturean mo. Wait lang, kita basura eh. Masyado malapit. Ayoko din masyado malapit. Hindi na malapit. Master na si Chan Chan, o mga. Dito ba? Ano na kita doon? Tagay natin diaper mo. Diaper mo ng tiyan. Huwag kasi men. Ano gusto niya? Alam niyo nila mo. Ano iniinom niyo ba? Ayan. Salang. Yan tayo ni picture yan. Tayo, pinupulot na yung mga longgay. Nagkulog daw yan. Baka napaitan. Yan o. Ay, boyfriend kayo, no? Na. Picture mo kasi ang picture. Pero si Anye. Oh, Agi ang... Agi. Kapi na. Kapi. Ate Nini. Nye. Lugan mo na. Ay, lugan mo na. Chocolate yan. Ano ba papakang sa akin? Nakakulang naman ako. Tukataw ba? Ano? Tukataw. Sige. Ikaw na maglaglag. Ano na? Baka ilang balik-balik lang ako dito. Hindi ka na sa date eh. Wala ka na. Dalawa na. Andito. Kumuha ka na rin sa'yo. Nyeo! May ka pa eh. Wala dito si Tony. Alam mo, nandito ah. Wala pa, tulog pa. Ed, kape daw. Last mo konti. Kape. Ikaw, ba't hindi ka kumuha sa'yo? Mamaya wala na yan. Wala ka. Ayo. Oo nga, kuha mo rin. Te! Ikaw, kape! Sabi ko, may gulong-gulong. Libre lang. Libre lang! Saan ka punta? Damon. Oy! Excuse. 11 ah! May bata dito bumibili oh. Si Jeline, 11 alis Ito tayo. oh, bata oh. Diba shampoo na nabibili? Bigay mo lang kay yan. Para ayun. Yan. Huliin ko kuha ko. Palaki ng katawan ng dalawa oh. Sita! Si Sita mama, papasok. Tara, pili tayo siya. Eh, sumako po. Tingin ka pa. Inside of my heart. Call me baby. Saan? Hindi, may practice eh. GB, ikaw GB. Kape. Libre lang. Libre ka ito. Come on baby. Until my pictures tiny art. Pindot na kayo. Wala na. Pumindot ka na doon. Pipindot ka lang. Ayaw mo ng kape? Mawala ng... Ano ba yun, libre? Ha?
Bibigyan mo isa. Anim na lang. Wala, tag-iisa lang siya. Kasi, kunti na lang. Lai, mag-enroll kayo? Wala pa eh. Di pa dumaan? Sino mga kasama niyo? Ayun, Kuha ka na boyo. Libre. Tita, paayos tita. Yung ano, chocolate? Yung chocolate, ano yun? Hindi. Pero kasi baka mamaya. Sige, sige. mag-aaway. Nagpaglaro sa mga bata. Chan. Lagi po, si Chacha na. Nagkulang ko may tala. Sino Chen? Chen! Ano kinakain? Basta sa kanila. Ano po? Nasa kita. Dali. Mama, magkano po? Pas. Paano lakas?